Pagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Iwaga ng Pangasinan na magbabagi po ng karunungan din po. Sana po magpursige po kayong manalangin sa Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat. At magpursige pong magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan para gabayan kayo ng Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat sa inyong ginagawa sa araw-araw. At palagi kayong manalangin bago matulog pagkagising para ipagkalob sa inyo ang inyong mga kailangan sa buhay po. At malayo kayo sa sakit sa araw-araw. At sana po ay magpursige po kayo na mag-alam po ng mga orasyon. At ito po yung aking mga binabagay po sa inyo. May subok-subok na po ito na aking babagay po sa inyo. Sana po ay tiwala po kayo sa sarili at magpursige at bukal sa puso po nyo ang pag-uusal po. Ang gawin nyo po ay bumili po ng notebook po na at ballpen po at sulat nyo po yung mga orasyon at magagamit nyo po ito habang buhay at maipamamana nyo po sa anak nyo, sa kapatid nyo, pinsan nyo po at lahat ng mga kamag-anak nyo po, maipamamana nyo po ito. Ang isisir ko po sa inyo ay orasyon ni Jesucristo para hindi masunog. Bago po ang lahat po ay, bago kayo umalis ng bahay, magdasal ng isang Ama namin, ang Panginoong Maria, luwalhati, sumasampalataya. At isunod po yung orasyon po ng 3 beses po. Usalin lamang po sa isipan at po sa dibdib, pakrus, sa buong katawan po. At pwede rin po itong isulat sa malinis na papel, ang orasyon. Tapos kung halimbawa po ay hindi po inasahan po na may gusto nyo pong tulungan po na nasusunog po na po, ang gawin nyo po ay usalin nyo po itong 3 beses pong orasyon po, tapos isubo nyo po, huwag nyo pong lunukin po, isubo lang po sa nakakonfagdila. Pagkatapos po kung naisubo nyo na po ito, basta talagang tiwala po kayo sa Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat sa inyong ginagawa o bukal po sa puso nyo, ay hindi po kayo masusunog, maililigtas nyo po yung nasusunog na tao. Kung halimbawa po talagang malakas ang loob nyo po, dapat po muna ay para lumakas po yung kalooban nyo po, pagkun po ay magpudir po kayo bakod balabal po bago nyo po itong gamitin, kasi napakalakas po itong mga orasyon po na akibabagay po sa inyo. Sana po naintindihan po nyo aking babagay po sinabi. Sana po paki-subscribe po, paki-like and share.